Para sa pinakamamahal kong kuya. Ito na ang cellphone para sa selfie at TikTok mo. Nagmamahal. Dapat po muna kayo mag-wish. Oh, mag-wish. Wish, wish! Ko lang, sana marami bang birthday ko na darating. Nagkasalamat mga kapatid ko. Salamat ko po. Salamat at mangatap. Hindi ka nakakrem deal. Salamat. Salamat ka ba guys? Bakit ito kinibayo kuruyan? Salamat. Kini Andel. Thank you kanya na rin. Adi lang. Okay! Blow the candle! Blow! Ayan. Siyempre, meron po letter. Happy 43rd birthday, Jem. Ay, Lakay. Alam ko ngayon mula sa pagkabata mo ay hindi man lang tayo nakapag-celebrate ng iyong birthday. Dahil sa kahirapan, maaga kayong naulila sa ama, kaya napilitan akong mag-abroad para sa inyong kinabukasan ng kapatid mo. Malaki ang utang na loob ko sa lolo at lola mo dahil sila ang ngayong ama at ina. Para sa inyo. Hiling ko po sa Panginoon na nabigyan ka ng mahabang buhay para magandang kalusugan at sana'y maging responsable ka ng ama para sa iyong pamilya. Magtitiis ako dito malayo kahit pagod na ako, kahit na gustong-gusto ko nang umuwi dyan sa Pilipinas para sa inyo. Sana'y napasaya ka namin sa sorpresang ito. Happy birthday. Thank you. Ayan! From Mama Nancy, ayan po ang kanyang letter. At syempre, meron din pong video greetings ang inyong kapatid na si Ma'am Mayan. Ito po, paparinig ko po sa inyo. Hi Kuya! Happy birthday! Happy 43rd birthday! Ayan Kuya, sana napasaya ka namin sa aming munting
sorpresa from me and Mama at sa aking pamilya. Surprise! Sana, or hindi ka na na-surprise. But anyway, Kuya, happy birthday. We wish you all the best. More blessings to come. More birthdays to come, and of course, good health. Take note on that, good health. Sana bawas-bawasan mo yung pag-inom mo. But since birthday mo naman, so just enjoy the day. But anyway, Kuya, what I'm wishing for, and I wanna let you know that malayo man kami sa'yo. Malayo man kami ni Mama, na malaman kami on this day, sa special occasion ng buhay mo. Lagi mong tatandaan that we'll always be here for you. We'll always be here to guide you. We'll always be here to support you. And we'll always be here to love you. Lagi mong tatandaan na mahal ka namin ni Mama. Lalo-lalo na si Mama. She wants everything. She wants everything good for you and your family. We barely see to each other how much we love you. But we care for you a lot. I'm so thankful na naging kapatid kita. Like, all the trials that we've been through since nung mga bata tayo. I want you to know that I appreciate you as my brother. Though our family or our relationship as a brother and sister is not perfect, but I want you to know that we love you and I appreciate you as my brother, as my older brother. So yan, lagi mong tatandaan, Kuya, na nandito naman kami para sa'yo. We love you and just enjoy your day. At laging sinasabi at ina-advise ko sa'yo that always put God as the center of your life. Huwag mong pababayaan ng sarili mo, huwag mong pababayaan si nanay, at higit sa lahat, Kuya, huwag mong pababayaan ng family mo. Be a good and responsible husband to your wife, to Sandy, and be a good and responsible father to Jimpy and Carlo. We love you, Kuya. Happy birthday. Enjoy your day. And aloha for everyone. Ayan, aloha for everyone daw. Ayan, at dyan po, message po ni Ma'am Mayan. Ang kapatid niya po na nasa Hawaii. At syempre, ang message po ng yung mother na si Ma'am Nancy na nasa Italy! Ayan! Ano po message niyo po kay Sir? Ayan! Ang message ko sa'yo lang kay sana magbago ka na, iwas-iwasan mo na ang good life, good health, and I love you. Banasan na! Magputog na! Happy birthday, Papa. Bawas-bawasan mo na uminom ng alak. Tapos pagbago ka na. Kinita marot na eh. Okay, next! Masaya po ako kasi nakasama ko si Papa ko sa pag-church. Gusto ko siyang magbago, Lord. Salamat, Lord, dahil pinapakapan niyo, itinatch niyo yung puso niya, Lord. At hindi lang yun yung last at first na magkakasama kaming mag-church. At gusto ko siyang magbago, Lord. Salamat, Lord, dahil tinatch niyo yung puso ng aking. Ikaw lang, Lord, sa'yo lang, Lord, pinakamatas na papuri, Lord. Salamat po, Panginoon. At salamat sa buhay ng aking Papa. Kahit minsan nagtaniman ako ng galit sa kanyang puso, pero doon ko nalaman na mahal naman pala ako ng Papa. Tulad sa verse ng John 3:16 na pinagkaloob ng Ama ang kanyang anak na si Jesucristo para ganun, na-realize ko na mahal pala ako ng aking Papa. Salamat po, yun lang. Amen. Ayan, happy 43rd birthday, Sir Jeff! At syempre, sino pa hindi kahit nag-message para kanya ni Kuya? Okay? Okay, Mother, message no? Di may bagay lang kanya. Ang kwa kanya. Gano'n pa di ba masip kayo? Inayat kayo ngayon. Gano'n pa yung natatas kayo kabsat. Thank you lahat kayo. Ayan. Yan po ang kanilang nanay. Bago matapos ito, meron pang isang sorpresa, Kuya. Pag sinabi kong 1, 2, 3, hilahin mo api, ah.
Ayan, yan po, galing kay Ma'am Mean at saka kay Mami Nancy, Mama Nancy. At syempre, ang bouquet ay galing po kay Luis, Ayan, Shian, at saka kay Carlo. Sa bouquet po nyo. Ayan, syempre, ano po ang inyong masasabi, sir, sa inyong mama at sa inyong kapatid na nasa Italy at Hawaii? Pasalamat ak kanya ni kabagis ko kini mamak nga tatalangan ako at di ka dito sa Hindi ka nakakatuwa niya away ni Kleintil kini ay salamat kalakan, maraming salamat sa inyo sa mga anak ko. Mama Nancy, thank you talaga suportahan na ko may mga kanyang mama. Salamat, aja lang. Isa kang sangit. Okay na, kuya! Masaya! Saya! Siyempre, magpapakilala na ako, kuya! In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Parties, thank you, Ma'am Nancy at Ma'am Mean, at syempre kay Ate Yasmin na nag-trust at pagpili po sa amin. Ayan, all the way from Italy and Hawaii. Ayan, ingat po kayo dyan. Salamat! At syempre, masaya si kuya! Maraming salamat. In 7